katupay, good morning sa inyong lahat. Magandang araw ng Sabado mga katupay. Siyempre mga katupay, hawak-hawak ko na naman yung ating Maywaga box. At siyempre, pupunta na rin ako doon magbiyahe mga katupay. At siyempre, sabay na rin na magpahula na naman sa ating mga kasama sa tuda mga katupay. At siyempre mga katupay, napakita ko sa inyo kung ano ipapahula natin ngayon mga katupay. At sino kaya ang mapala na makahula nito mga katupay. Kasi nung nakarang Sabado mga katupay, ay wala na nakahula, kaya yung 200 na mahula, magdagdag na muna sa ibig namin mga tubay, magiging 250 na katubay. At ito na katubay, hindi pa mahula na mga katubay. Yan, Mr. Chips mga katubay. Sino ba yung mapala na makakahula nito mga katubay? Kasi ito mga katubay, samahan nyo ako at patuloy yung video para malaman nyo sino ba nakahula nito. Mapala na makahula dahil magkaroon na siya ng pautiri at siyempre may panggasolina na rin mga katubay. Okay mga katubay, alis na tayo. At siyempre magpapasalamat ako sa inyo sa walang sawang suporta sa mga nag-subscribe at siyempre sa mga nag-share din at mga nag-like mga katubay. Maraming salamat. Alright, let's see mga katubay. Alright mga katubay, nandito na ako sa pila namin sa tricycle driver dito sa Kalayaan namin yung mga katubay. At nandito na yung aking mga kasama at siyempre mapapahulan ako mga katubay. At siyempre bago tayo mapupunta mga katubay, ay kung hindi ka pa nakipag-subscribe sa ngayon channel, subscribe naman doon at click the button bell at click all para maging updated ka na sa mga i-upload ko mga video mga katubay. Alright mga katubay, ito yung muna natin kalaok. Yan! Yan! Ito yung muna natin kalaok. Magpagkalawa muna sa ating video. GC Nubal. GC Nubal mga katubay. Ito yung Hubag. Si Hubag yan. Si Hubag. Balik niya. Ayaw, balik niya. Ay, balik niya. Bay, dito bay. Dito na katanong yan. Dito. Bay. Ay, ano? Harap dito bay. Harap dito ba? Tayo na lo. Ano lang? Ako ba kayo ng sirya? Ano? Sirya to? Sirya yan. Ayaw yung program. Baka nalagin mo yan. Tawag ito. Tawag ito. Ano? Tika lang? 10, 9, 8, 7, 6, Huwag magulo ba kayo magalo. ha? Loba, bunutin mo kamay mo. Bunutin mo, magdalhin yung kamay. Kunin yung. Huwag mong kunin. Kamay lang. Kamay lang. Kunin mo na. Hindi na, huwag mo kunin. Ayaw mo kunin ka. Hindi marami pahula dito eh. Ano yan? Huwag mo na kunin ka. Ano yung sinal mo? Loba, balik ka na. Tanggalin yung mas para makita. Makita yung ginagawa. Oo, para. Ay, bakit lang? Anong pangalan mo? James Bond. James Bond? Doon ka tumingin sa kamera para makita yung kapagian natin, okay? 10, 9, 8, 7, 6, Isip-isip ka pa yan. Hugot tayong kamay kay. Ano lang. Parang kanon ka kamera para makita yung kabapuan natin. Oh, yan. Gwapo talaga yan. Ano hula mo? Ano ka ng kamera para? Ano nga pangalan? Sina? Ano nga? Kung bakit ka lang ang pangalan? Ano? 5, 4, 3, Hindi naman dugaya maliksan tani mong kalaki. Yan. Okay, pangalan ka lang mga tabay. Okay, ito. Kilala sa ating viewers. Si Johnson Salbani. Okay, pumunod. Okay, lumog. 10, 9, 8, 7, 250. Sus, kalating bagay ito. 4, 3, 2, 1. Step. Step. Sigurado ka? Sigurado. Bye! Punta ka na sa mall!
Congratulations! Mr. Chip, mga kapay. 250. O, sir. Mga katupay! Wala, o, 250. Bigay, Bigay 250, bigay! 250. Bigay! Bigay natin yung preview. Bigay natin. Bigay natin yung preview, ha? Mr. Chef, mga katupay! Maraming salamat sa sponsor! Mr. Chef! Okay mga kapay, naulaan mga kapay, Mr. Chip. Galing nito mag-ulang. Mr. Chip. Yan. Ito yung nanalo. Ito na. Pakita natin. Pakita natin. 1. Yan ang sa kamay, sa kamay. 2,000. 50. Alright mga kapay, ito na yung preview ko. Ibibigay ko na sa kanya. Maraming salamat! Ay, ba't lumagpas katupay? Subscribe. Maraming Salamat. Sa sponsor natin ang Christopher Christopher. Dilio, ay, luwan! Thank you. Masaya ba? Masaya. Masaya. Saya na to. Wala na lamang yan. Kanina, hindi ka humula. Ngayon, huhula ka na. Lukuloko ka. Pasahero mo. Salamat mga katumpay. Saya na dito mga katumpay. At siyempre, sinigurte yung kaibigan natin. Sinigurte yung kaibigan natin. At siya yung nakahula mga katumpay. At dito na rin yung video mga katumpay. At congratulations! Salamat, Christopher Gonzales. Okay, salamat. Okay mga katumpay, nandito na lang. At siyempre mga katumpay, bago tayo magtapos, subscribe naman kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. At siyempre, click the button bell at click all mga katumpay para lagi ka nang updated sa upload ko mga video mga katumpay. Wala lang. Ay, ganito na lang. Bye-bye! Bye-bye, mga katupay. Bye-bye. Bye-bye! Tama! Tama lang yun. Bye-bye!